mahigit ng ang baptism ay isang public confession na kung saan si Tatay Goryo ay gustong ipahayag sa sanlibutan that he belongs to Christ. Siya ay nasa kay Kristo Jesus. At ito ay kanyang ginagawa because gusto niyang sumunod sa Panginoong Kristo, sa kanyang kamatayan, sa kanyang pagkalibing at pagkabuhay na maguli. Kaya tayo po ay nakikisa sa ganitong occasion. Actually mga kapatid, ito po occasion na ito ay napaka-extraordinary. Sapagkat sa matagal na panahon sa pakikinig ng salita ng Diyos, ang salita po ng Diyos ay kumilos sa kanyang puso at hindi malingid. Isa na po rito ang kapayagan nung isinuko niya ang kanyang mga icons, yung kanyang mga revolto. Ika nga. Pahayag po ito ng kanyang pagbabago, ng kanyang pagkilala na si Kristo Jesus lamang ang kanyang Panginoon. Tayong lahat, makasama natin siya balang araw at magkaroon tayo ng family reunion doon sa langit kasama ng ating Panginoon ayon sa sinasabi ng salita ng Panginoon. Okay? Sige po, nakasapatos po kayo. Dito na lamang po ako sa labas. Upo na lang mo. Yan, yung bilog. Pwede na yan. Ay, hindi dapat yung bilog. Yung bilog lang, para wala. Yung bilog dito. For the meantime na yun dito wala. Abot. Siguro doon lamang po ba yung upo sa ano? Upo na lang kayo. Upo siya sa floor. Hindi po. Mababa lang yan. Upo lang kaya niyo yan. Yung point niya nakalapat po doon sa ano. Upo po muna kayo. Yan. Upo. Opo. Mababa lang po yan. Kaya ba niya lumuan? Upo ako. Bangkito. Tapos bangkito, no? Yan. Kaya nita. Hindi, mababa ako. Straight mo, straight. Sakit sa baywang. Straight. Mabasa. Sakit sa baywang? Mama. Stay straight mo. Itay. Upo ka ha. Itay. Upo lang. Itay. Upo ka lang. Sige, alalayan kita. Diretso mo yung paa na. Angat mo, brother, yung paa. Itay. Diretso yung paa mo. Diretso mo na yung paa mo. Sige, diretso. Diretso pa. Yan. Okay. Yan. Upon your profession of faith, and in obedience to Christ's command, I baptize you, my brother, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, buried with Christ in the likeness of his death, raised with him in the likeness of his resurrection. Amen! Mga kapatid, ito po ay masasabi natin parang history. Okay. Picture. Yes, picture mo na lang. Turning